Naimbag na aldaw, mangantayon, kakailian. Mga kamamsi, niyo mo iti sidak, tata, okra ngayon lambong, kentarong. Tapos, sausawa, ket bagoong, nga makita. Ta bagoong, nga dasili na, ani na patugaw. Si dayo tatagagayam. Ito ti sidak tata, iginat ko ti bagoong, kasta. Taiwan life. Baka nga maawatan lagi Israelian tayo nga nagduma. Ang Tagalog man langan. Ang ulam ko po ngayon, talong at saka okra. Nilaga ko po, sasawsaw ko sa bagoong na may sili at saka suka. Yung lula ko, andun, lugaw ang kinain niya. Linuto ko lugaw. Ito tibiyag ti abroad. Haan amin ka nasyaat. Mahat mo dito ayang ko. Nada, daduma, bagbagada. Ay, gililukana man. Sabi nila yung nag-abroad, maganda na ang buhay. Hindi niya alam, naghihirap din kami. Gabatit nga okra ito yun eh. Maliit na okra. Iba yun. Hindi ko alam kung saan okra to. Saan kagat lang. Wala na. Sinurelit dyan, mga ka-caretaker dyan, mga kakamamsi. Dito sa Taiwan, mas gusto na lang mag-ulam ng gulay kaysa yung ulam ng mga tsekwa. Kasi yung ulam ng mga tsekwa, puro mamantika. Gisa-gisa. May balita pala ako sa inyo guys. Alam niyo, kagabi 165 kaapon. Ngayon, 228 na ang subscriber ko. Kaya, mapapadaan sa channel ko, i-click nyo na yung subscribe. Tapos, pahit na rin yung bell para ma-notify kayo sa susunod na mga video ko. Diba? Gawin lang ng kagabi. Ang dapat i-abot ang kagarte-arte. Naduma dita. Dagsid sila ti okra. Nakita ni Lola nga, agkam-kamot ah. Nagilukam na naman ako. Nakita ni Lola na nagkakamay ako. Sabi niya, naghugas ka ba ng kamay mo? Naglinis ka kanina, sabi niya. Kung ano-anong hinawakan mo, sabi niya.
kita-kita ang ulam. Ahang. Sabi ni Lola pag nagkakamay ako, sabi niya, mamaya sasakit yung tiyan mo dyan. Kung ano-anong hinawakan mo, nagkakamay ka, sabi niya. Naghugas naman tayo, di ba? Pero siyempre, nakasanayan nila na hindi nila alam magkutsara, magkamay. Kaya, galang natin sa kanila. Nalala ko yung pinapanood ko. Avid fan ako ni Eden Joy Woo. Yun. Panoorin niyo po. Nagkakatawa po yung vlog nila kasama yung asawa niya. Taga Isabela po siya. Lagi kong pinapanood. Natatawa ako natatawa ako pag napapanood ko kasama niya yung asawa niya. Kaya pala, Miss Eden, pray ko po, sana gumaling na yung asawa mo. Panoorin mo naman tong vlog ko na to. Pakita mo sa asawa mo na nagkakamay ako. Hi, Jack! Ubus ko na, guys. Sarap. Sa mga ka-caretaker dyan, kamamsi dyan ngayon dito sa Taiwan na kumakain ng tanghalian. Happy tanghalian, guys. Ubus ko na, guys. Ubus ko na. Ubus na, guys. Sarap. Guys, salamat sa panonood sa mga videos ko, vlog ko. Huwag niyo pong kalimutan mag-like. Comment po kayo. Damihan mo lang po yung comment niyo related lang sa video. Share niyo na rin po. Huwag niyo po kalimutan i-click yung bell para ma-notify kayo sa susunod na video ko. Maraming salamat po. Sana padami ang subscriber natin para aangat ng bahay natin. Aabangan niyo po. Asahan niyo. Marami pa akong vlog, magkisiyan kayo. Kalimputan mo, kasiyahan mo. Lahat na nangyayari sa akin, ma-share ko sa inyo. Kaya please subscribe. Yan, dito na lang. Magandang tanghali sa inyong lahat, mga kamamsi, mga ka-caretaker dyan, mga ka-OFW, saan man sulok ng mundo. Magandang tanghali, happy kainan, happy lunch. Again, this is Benji Aquino. Manood po kayo sa aking vlog, sa aking YouTube channel, Benji Aquino Mix Vlogs. Bye-bye!